Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. At sa mga bago pa lang, welcome kayo dito sa ating channel. Kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para notified kayo sa mga susunod natin i-upload ng mga video, no? Okay, ngayon mga ka-chicken, nandito na tayo ngayon sa D3 ng ating pag-alaga ng sisiw. Ayan, nandito yung mga sisiw natin. Kung makita nyo sa baba, ayan. Nasa D3 na tayo ngayon mga ka-chicken, no? Pangatlong araw na nila sa ating mga sisiw. Yung nakaraang D1 at D2 ay pinakita ko din sa inyo. Kung hindi nyo pa napanood, lalo na yung D1 sa pag-alaga natin mga sisiw, mayroon akong binibigay doon ng mga tips kung ano yung mga dapat gawin natin sa mga bagong pisang sisiw. Napaka-importante yun ng mga ka-chicken kasi yung mga bagong pisa yun, kung ano yung mga dapat gawin natin, kasi kung hindi maayos yung gagawin natin, posibleng mamamatay yung ating mga sisiw. Ilalagay ko na lang po yung link dito sa description box sa baba o kaya dito sa taas, makikita nyo. Ayan, at saka yung dito mga ka-chicken, pinakita ko na sa inyo kung ano yung dapat gawin doon sa ating mga sisiw, kung ano yung mga dapat ipainom. Ngayon, nandito na tayo ngayon sa ating D3 sa pag-alaga ng mga sisiw. Ayan, papakita ko sa inyo mga ka-chicken yung ating mga sisiw. Ayan mga ka-chicken, ito na yung ating mga sisiw. Bali, pangatlong araw na nila. Makita nyo mga ka-chicken, yung ating mga sisiw ay malilikot, maliliksi dahil dyan sa pinapainom natin. Kung makita nyo mga ka-chicken, yung aking feedings ay ipa. Yan ang purpose dyan, kasi yung ipot nila hindi maging marumi dahil matutuyo agad. Saka yung ipa din nagbibigay ng init katawan ng ating mga sisiw. Yan, at saka yung pagkainan nila mga ka-chicken ay adlibitum tayo. Pagpakain tayo ng chick booster, o dito sa akin yung binibigay ko yung tigirawan. Ayan. Saka yung painom nila, dapat palitan natin yan araw-araw. Yung pinapainom ko sa kanilang mga chicken ay yung ating dextrose powder at saka Selectrogen. Bali pan 3 days ko po yan binibigay. Ayan, pinalitan ko na po yan ng bago, no? Bakit yan yung pinili kong ipainom sa kanila? Kasi proven na yan mga chicken. Yan yung natutunan ko doon sa aking binisitang farm. Ayan. At saka yung purpose niya mga ka-chicken, makita natin yung result talaga na maliliksi yung ating mga sisiw pag yan yung pinapainom natin. Dextrose powder, 2 kutsara na dextrose powder at saka kalahating kutsara ng Selectrogen. Ayan, malakas lang minom. Kaya yung ating mga sisiw mga ka-chicken ay talaga sila, maliliksi. Yan. Yung mga sisiw. Sa pagpakain sa kanila, dapat talaga hindi yan mawala ng pagkain dyan. At saka yung ginamit natin dito na bulb mga ka-chicken, sa hindi pa nakapanood sa mga previous videos natin, ito ay incandescent bulb at ito ay nasa 40 watts na ginamit ko, kasi ito sila lahat nasa mga 37 yung nila, yung dami nila. Yung ratio kasi mga ka-chicken sa ating mga sisiw ay dapat 1 watt per bird yan. Yan. Pag medyo malalaki na yan sila mga ka-chicken, bubuksan ko lang po dito sa kabila para dito din lalagyan ko ng ipa para dalawa yung space nila. Pwede silang tumakbo dito, pwede din doon, medyo maluwag sila. Kaya ganito yung design ng brooder na napili kong gawin mga ka-chicken. Yan, dinukumpulan sila kasi nandito tayo. Yung iba nahihiya kasi sa mic camera eh. Oh no!
Yan o, ganyan lang sila mga ka-chicken, no? Subaybayan nyo mga ka-chicken na yung channel na ito, yung mga i-upload nito na video kasi i-update ko kayo sa batch ng mga sisiw na ito, i-update ko kayo mga ka-chicken kung ano yung mga dapat gawin natin araw-araw sa ating mga sisiw. Bukas mga ka-chicken ay iba na yung ipapainom ulit natin kasi pang trade hanggang 3 days lang yan o day 3 ng mga sisiw yung binibigay ko na distress powder. At bukas iba na naman yung ipainom natin at saka magbibigay tayo ng bakuna. Kaya alamin nyo kung ano yung ipapalit natin na painom saka ano yung ibabakuna natin dito sa mga day old. Kaya ipapakita ko talaga sa inyo mga ka-chicken, mabahagi ko yung step by step o araw-araw na ginagawa ko sa pag-alaga natin ng mga sisiw. Saka iwas mortality. Kaya ibabahagi ko sa inyo mga ka-chicken kung ano yung mga ginagawa hanggang sa mag-change feeding tayo, magpapalit tayo sa ilaw, kung ano yung rotation natin sa painom, at kung kailan tayo magpupurga, at kung kailan tayo magbibigay sa kanila ng mga antibiotic na may mga antibacterial para hindi sila pamahayan ng mga bakterya mga ka-chicken, no? Ano talaga sila. Yan, hanggang sa paglaki mga ka-chicken, babahagi ko talaga sa inyo. Yan. Itong mga sisiw na ito mga ka-chicken, sa mga hindi pa nakapanood sa mga previous video natin, ay ito yung mga Rhode Island Red at saka Hubbard. Pinag-isa ko lang sila mga ka-chicken, pero madali naman yan ma-identify yung Hubbard habang medyo lumalaki sila kasi medyo mas malaki yung Hubbard. Nakita mo talaga yung size ng katawan nila. Yan, at saka yung itsura nila. Saka yung mga Rhode Island Red natin dito mga ka-chicken ay mga dark mahogany yan. Yan, itong batch na ito ay hindi talaga intended ko ito sa pagbabahagi sa inyo. Hindi ko bininta kahit marami tayong nagpa-reserve. Hindi ko muna to binawasan. Yung sa next batch na lang kasi ito mga ka-chicken intended dito sa pagbabahagi ko sa inyo mga ka-chicken, no? Napapakita ko talaga sa inyo yung mga dapat gawin natin sa mga sisiw o mga ilang araw nila, yung edad nila sa pag-aalaga natin, kung ano yung mga gagawin araw-araw. Yan, kaya intended lang ito mga ka-chicken ng batch na ito pagbabahagi ko sa inyo sa pagmamanukan. Yan sila. Ayos mga ka-chicken, no? O ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung ating mga sisiw, ito yung pangatlong araw nila bukas. Kaya yung sinabi ko kanina na magpapalit tayo ng painom sa kanila bukas at saka magbibigay tayo ng bakuna. Alamin nyo mga ka-chicken kung ano yon at saka paano natin gawin sa ating mga sisiw. Yan lang po, binabahagi ko talaga sa inyo mga ka-chicken, sa pag-alaga ng mga sisiw. Kaya subaybayan nyo ito mga ka-chicken kasi as long as natin inaraw-araw po sa pag-share sa inyo kung ano yung mga dapat gawin natin araw-araw dito sa pag-alaga ng mga sisiw. Kasi marami kasing nagtatanong na sila daw ay namamatayan ng sisiw. Di sayang mga ka-chicken, kasi sa pag-alaga yan, kasi sa yung mga sisiw natin sa mga unang araw nila ay napaka-sensitive yan nila. Unang araw hanggang isang buwan kailangan matutukan natin saka yung yung tamang ibigay natin sa kanila ng mga vitamina, bakuna, antibacterial para sila maging malusog at saka maliksi talaga mga ka-chicken, O ayan mga ka-chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa channel at sa mga sumubaybay sa video natin na ito sa pag-alaga ng sisiw. Maraming salamat. At sa mga silent viewers natin dyan, shout out sa inyo ulit mga ka-chicken. At sa mga kababayan nating FW, ingat po kayo dyan mga kababayan, At sana ay patuloy pa kayong manonood dito sa ating channel sa mga in-upload nating video. Yan lang po mga ka-chicken, ingat po kayo dyan palagi. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.